Alas 6, alas 6. Nag-start tayo, nagpainit. 4:30. 4:30. Natagal natin yun, siga. Sige. Sorry na, hindi expert. Sa susunod may blowtorch na tayo. Alewa.
lunch time. Sinigang. Sinigang. Maasim na anghang sinigang. And rice. Kaya na. Kaya na. Pwede na talagang kumain. Yes, pwede na. Lagyan mo ng load ako, please. Uy, alot ka may bawot ah. Gamata. Hindi mo ito. Balibay pa nang saya ay. Patang. Di ba walang ahang? Wala. Unti lang. Unti. Hindi makahang ang sili. Napapuluan mo lang ito. Ayun. Ganun na. Sige, ikot pa. Kita, pagka alis ko dito tayo. Naglaro ang bata. Nana. Sana alam mo. Kasi di nila masalit banda. Agusin ko ba? Hindi. Wala ka. Kaya nga. Wala tayo. Alisin yung lang. Wala ka sang karet. dapat sa ilalim. Oo, ganyan. Okay na?
Huwag na dahon. Hindi, painitin muna natin ito. Puti-puti, di ba? Bagong-bago. Katapos niya, itim na. Ano naman, sakto. Oh. Sakto, bali-bali. Ay, naiwan pa. Mamaya yan. Huwag natin itaasan yung yung cooling para hindi mabigta. Ang kapal pa naman. Kapal. Pinapagkakap ko pa, hindi na eh. Sabi mo eh. Ano na ito? Ay, Talong, hilaw sa dulo. Matigas na. Yun dito sa gitna, lutunan eh. Ito hilaw, tigas ko. Ikot ng ikot, di tuloy maluto. Kaya nga. Ayan yung view namin, no? Ayan. Tubig sa dun sa baba. Ang oras na ba? 6. 10 to 6. 10 to 6, alas 6. Nag-start tayo nagpainit. 4:30. 4:30. Ang tagal natin yun, siga. Sige. Sorry na, hindi expert. Sa susunod may blowtorch na tayo. Alewa. Kaysa yung dapat mas marunong ka na hindi. Pag blowtorch ka na lang. Kaya wala akong gamot. Kaya wala akong melatonin. Melatonin. Paugit pa na ani. Samsakit. Paugit. Dadaya ko, nunugit ka mga tatambal ka. Hindi ko wala eh. Hindi ko kagabi, na ako. Uminom ako. Nagising alas 12. Ikalit ko pala yung kampanya. Wala yung chat yun. Hindi, kaya yan. Malinis tayo eh. Nabubulok yan, di ba? Ginagalan ko ay apatiray karga. Tagabay ka magkamatis. Wala tayo, Baguan. sabi mo kasi magbagok, sabi ko wag na. Tumubaguan tayo minsan. Hindi magdala tayo doon sa natin, sa pag-mix. Dapat yung lang, yung talbos-talbos. O sa kamote. Madali lang iluto. Kapkop lang. Aray! Pwede na ba ito? Pwede na ata. Ayan. Medium rare. Medyo marap. Medium rare. Ay. Kantay ako. Ito. Ito. Sa mitso na ako. Maganda rin nag-iihaw eh. Hindi na lang puro dilatan eh. Dati Trabaho nga lang.
Dati sinigang na, no? Malik. Oo. Kain natin. Yummy. Sarap. Kahit hindi na pala sausawan. Eh, ano na? May lasa na. Ala. Yung? Dim lang. Saan? Sorry. Eh, oh. Ano yung anak mo? Ito? Si. Pero masarap. Pero mahalat. Ni mangkukumbling. Pero masarap. Pero mahalat. Maalat daw yung ano. Kasi walang ibang liempo. pagtimpla. Asin at ano paminta. Ano? Tapos kinulayan ko ikni. Soy sauce naman. Ayun na nga. Tinimpla mo naman. Morning. Luto na naman ulit ng kanin. Ng breakfast. Parang mabaw. Ang kulot. Hindi mo na maulit yung food. Either masyadong kinakawa. Huwag ka na magpabulit.